Welcome to my channel kung saan isi-share ko ang aking konting nalalaman dahil kung kaya ko to, kaya mo to. Okay, so magpapalit ako ng yung clamp. Papalitan ko ng magnetic. And yung pinapalabas sa YouTube tungkol sa magnetic holder, kabit yung kable sa magnetic. So, ayan. Dito lang ba yan? Hindi. Kasi pag dito lang, gagalaw yung puno niya, mapapatid yung alambre. So, kailangan natin gamitin ito. Ang mga tools na gagamitin natin, martilyo, grinder, barena. Yan. So, kukunin natin ito. Pero, kukunin yung dating connector niya. Ngayon, ito. Pinanggagamitin dito sa magnetic holder. Okay, so malaki na yung butas niya. Pinalaki ko kanina. Kasya na sa dito. Yung susunod naman, hihinang yung kable. Hihinang yung kable dyan para maganda yung kapit. Hindi pwedeng nakapit-pit lang. Gamit tayo ng ito. Yung welding torch. Gagamitan ng butane na yung disposable butane. Ayan, nakahinang na siya. Kakabit na lang siya dito sa magnetic holder. And then, iipit yung kable dito para hindi tumakbo yung kable. Lulutan lang yung tornilyo. Alright, so ayan, nakakabit na yung ating ground clamp. Yun. Nagpit siya. Okay, so testing na tayo. Ito yung nasimbol ko na ground clamp. Kabit na sa negative. Ito yung electrode. Ito. Kabit sa positive. Okay. So, tingnan natin. Ito. Ayan. Okay. Ito siya. Bukan natin dito sa angle bar. Yan. Okay, saksak. Yung aling machine. Meron. Okay. Testing. Alright. Yun. So, ayos to. Magagamit ko na siya sa aking ginagawa. Mga bubong. Mag-weld ako ng zipper lens. And my lovely assistant would like to say something. So what are you waiting for? If you like this video, just click the like button and hit the subscribe button to get updates on new videos.